Hey guys! Kumusta na kayo dyan? Welcome back to Mama Kwata's channel! For today's video, we will cook crispy, juicy, fried chicken! Are you excited? Okay, let's go! Very crowded. So at least maybe ingredients, guys. Una, meron tayo ditong ground pepper, and then garlic powder, and then meron tayo ditong 1 cup of cornstarch, and then 1 cup of all-purpose flour, and then 2 teaspoons of baking powder, and then 2 teaspoons of chili powder, and then meron din tayong red onions and garlic, and then whole black peppercorn, ayan, gagamitin natin. And then bay leaves, salt, 1 cup of breadcrumbs, ayan, coriander seed. Pero optional lang ito, guys. Kung walang coriander seed, so okay lang. At fennel seeds, itong dalawa mga optionals lang. Meron din tayong crispy fried na braiding mix. Mamaya ilalagay natin sa sa braiding. At of course, 2 itlog at 2 tablespoons of sugar. First thing, una before tayo sa fried chicken, luto natin yung crispy, juicy fried chicken natin, ay gagawa muna tayo ng brining solution. Itong brining solution ay maka-add-on ng juiciness sa chicken natin. So, with the salt and with the sugar, yun, maka-add-on talaga. Ito talaga ang benefit na sa procedure na to sa braining solution. Kaya ito yung, para sa akin, of all the procedures, ito yung the best sa akin. Although, wala namang masama doon sa ibang procedure. Okay naman. So, ito yung, okay, may tubig, at saka ilagay natin itong very low lang kasi ang purpose nito is just to dissolve sa sugar and the salt. Okay? So ito yung 2 tablespoons of sugar. Then asin din ng 2 kutsara. And then of course, lalagyan natin ng mga about 1 tablespoon din ng peppercorn. And then bay leaves. Yan. So, mga about 4 to 5 pieces. And then, lalagyan natin ng onions, garlic. Ayan. So kahit, wag nyo hayaan na masyado siyang mag-boil yung tubig. Ang purpose nito, medyo lang siya, mainit-init na mag-dissolve lang ang salt at saka sugar. Ayan. Itong braining solution ay gagamitin natin as parang i-marinate natin ang chicken natin dito. Pero, hayaan nyo muna itong lumamig. Let it cool basta hayaan nyo muna itong lumamig, basta para wag nyo ilagay sa chicken with the chicken na mainit. Or, kung talagang wala ng time, wala ng oras, so, gusto niyo talaga na mag-marinate ng chicken with this braining solution, ay lalagyan na lang ng mga cubes of ice. Yan, para mabilis siyang lumamig. Okay? So, iset aside muna natin yan. O, ito na guys. Ito na yung chicken natin with the braining solution. At saka, minarinate ko ito with the braining solution natin for about 4 hours. So, ilagay natin doon sa ref for 4 hours. Huwag sa labas. Kasi yung chicken ay talagang dali lang mag-contaminate. So, ang next step natin na gagawin ay hugasan natin ang chicken. At saka kailangan natin na salain natin yung chicken para mawala itong mga nilagay natin na mga solutions or mga spices. Okay? O, ayan na guys. Tapos ko nang hinugasan yung chicken natin na marinated for 4 hours dun sa ginamit nating braining solution. So, and then, yung mga peppercorn, tanggalin na lang natin kasi yung iba dumikit dito sa chicken. So, ayan.
And make sure sa chicken yun na kailangan itap dry. So, kailangan may kayo paper towel para talaga matanggal yung mga tubig sa chicken. Ayan. So, may mga peppercorn. Tanggalin na lang. Ayan. Ready na, guys. So, ayan. Medyo wala na. Talagang tanggalin niya to, itap dry talaga. Dapat walang tubig para talagang ma-achieve natin yung crispy at juicy fried chicken natin mamaya. Yung 1 cup of all-purpose flour, i-mix natin ito sa 1 cup din na cornstarch. Ayan. Lalagyan natin ng breading mix ng crispy fry. 1 cup din. So, parang 1:1. Yung 1 cup flour, 1 cup ang, kasi half cup ito. And then, 1 cup ang cornstarch, at saka 1 cup din itong breading mix. Ito na-mix ko na yung tatlong ingredients natin. Ang flour, cornstarch, at saka yung breading mix. So, ayan, lalagay ko na itong 2 teaspoons of baking powder. Ayan, i-mix natin. Chili powder. Kung gusto ninyong medyo maanghang yung chicken, dagdagan nyo na lang. Mag-add na lang kayo ng chili powder. So, ito yung 1 teaspoon of coriander at saka 1 teaspoon of fennel seeds. Yan, ilalagay natin yan. Pero yung dalawa, sabi ko, optional lang. Kung walang available. And then, garlic powder. Yan. Black pepper. Next is yung dalawang eggs. Yung dalawang itlog. Pero guys, kung marami yung number of pieces ng chicken ninyo, pwede ninyong dagdagan yung mga flour, cornstarch, at saka yung breading mix. Ayan. Lalagyan ko lang ng konting black pepper itong chicken natin. Ayan. Garlic powder. Okay. Yung oil natin. Painitin muna natin itong oil. Okay guys, niready ko na yung oil natin sa dito sa container. At saka tiningnan ko yung temperature natin, degree Fahrenheit. So medyo mainit na yung oil. Nasa 240 degree Fahrenheit na. Okay? So I think it's ready na. So, ilalagay natin ang chicken dito sa mixture natin, sa flour mixture. So, ayan. So, sa itlog, to, and then, dito natin sa breadcrumbs. So, last ang breadcrumbs. Pwede din, from the flour, itlog, ibalik dito sa flour, and then, saka na last na yung, bali sa breadcrumbs. So, it's up to you. Ayan. Yan. Sige, kuha tayo ng ayan. So, ayan. Sabi ko, pwedeng ibalik dito at saka na later na sa breadcrumb. Ayan. So, yun. And then, more. So, flour. To breadcrumbs.
So, isang tips ko lang sa inyo pag gagawa kayo ng crispy, juicy chicken, fried chicken, ay kung maglalagay kayo dito sa lutuan ninyo, huwag masyadong very crowded. So, at least maybe, depende din sa laki ng lutuan ninyo. So, siguro 2 to 3 pieces ng chicken. So, para hindi siya overcrowded at saka may time talaga na mailuto dito sa oil natin. Ayan. Tingnan nyo na lang ang chicken. Bantayan nyo na lang. So, pwede balik-balik ta rin. Ganyan, para hindi talaga mabantayan ninyo yung ng pagkaluto ng chicken. Ayan, pwede na na. Ayan guys. Medyo brown na yung chicken natin. Ayan. Maglalagay tayo uli ng next batch. Okay. Ayan. O, ayan. Luto na ang second batch. Tingnan nyo, guys. Oh. Oh, lala. Ayan. Wow. Mamaya ko na lang lutuin ang the rest sa mga chicken. Okay. Tikman na natin ha, yung natin, crispy, juicy, fried chicken. Ayan. Kunin ko na lang ito. Talagang, Naku, nakisali pa. Alin na, ang mga anak kong, yan. My gosh. Alin. Wala nang rice? May rice, Juicy may lang rice. Yeah, juicy. But juicy. Tsaka crispy na crispy. Talagang juicy just because of that. Kaya sabi ko, yun ang pinaka the best procedure talaga. Gusto ko talaga yung brining solution kasi juicy. So kung hindi dry ang meat, di ba? Okay, by the way guys, to Miss D. David, thank you so much sa suggestion mo na nag-suggest ka ng red velvet cake for Valentine's Day. Okay, thank you. That's a good idea. Thank you so much. At sa lahat pang mga nag-suggest, kagaya kay Marie Chris Arcelas na naku, parang overdue. Long time na itong request niya, nakasaba cake. Yes, we will do that in one of our videos. And then also, marami nag-suggest, teka, nagluto pala ako ngayon ng isdang paksiw. So, sa amin sa Bisaya, ang tawag ito inunon. Actually, maraming nag-request na, yes, i-feature natin ito in the next mga future videos natin. Kasi si Clauden Istares nag-request ng inununan or isdang paksiw. At saka si Chill paksiw din na isda ang gusto niya. At saka si Regla Mayet, gusto niya inununan din. O ito, sige, next na lang, i-feature natin ito. Okay, kasi since na marami nang nag-request. At saka si Extel at saka si KVB nag-request din ng how to cook the fried rice. Okay, ang dali lang. Okay, sige, one of the videos natin, i-feature natin yan. At also si Alvin Montesa nag-request din how to cook tortang talong. Okay, sige. One at a time lang mga kababayan ko. Okay, sa lahat ng mga viewers, subscribers, at sa mga na
hug to hug, bumisita sa bahay ko. Yes, thank you so much. At saka yung mga iba pa na hindi nakapag-bisita sa bahay at saka sa channel natin, bisita na. Sige, drop by na kayo. Magdala naman kayo ng regalo. Okay? So, mga coding lang yan. Hug to hug. Payakap naman. Mga ganyan na mga ano natin. So, reminders pala, by the way guys, before tayo magtapos sa video na to, i-remind ko pala sa inyo, please take time to read doon sa description box. Kung makikita ninyo, meron tayong word for the day. Yan. So, that is food for our soul. Take time to read naman. So, may time of your quiet time with the Lord. Yan. Pwede ninyo yung basahin and then meditate the word of the Lord. So, yan. So, take time to read kasi palagi naman tayong kumakain for food for our physical body. So, yun. Take time to read. Nandyan sa description box kung makikita ninyo. Talagang andun, meron tayong word for the day. Guys, food for our soul. Kailangan natin yan. Okay? And also, let's continue to pray for mga kababayan natin dyan sa Luzon na affected dyan sa volcano eruption. So, yeah. So, let's continue to pray for them for strength and safety. And yes, and to all of you mga kababayan sa OFW, hindi man OFW, sa mga kababayan from Luzon, Visayas, and Mindanao, sa pamilya ko dyan sa Dipolog City. Yan, thank you so much sa pagsubaybay ninyo sa akin at saka pagsuporta ninyo sa channel ng Mama Kwatang. Okay, that's it for this video guys. Please don't forget to like, share, comment below, and subscribe to Mama Kwatang's channel. Bye for now. God bless you all. Bye. Love you guys. Mwah.